Unang balitaan sa CNN Philippines. Puwersa ng mga Amerikano sa Iraq, binomba ng Iran, mga Pilipino roon, puwersahan ng ililikas ng ating gobyerno. Iran nagbanta rin ng pag-atake sa Dubai, UAE at Haifa, Israel kung bobombahin ang kanilang bansa. At masilhing debosyon sa itim na Nazareno, mga deboto hindi alintana ang mahabang pila sa pahalik. Traslasyon bukas, kasado na. Magandang tanghali, ako po si Pinky Webb. Gumanti na ang Iran sa Estados Unidos. Higit 100 missile ang inilunsad ng Tehran ngayong araw sa 2 base militar sa Iraq, kung saan nakakampo ang mga tropang Amerikano. Ayon sa source ng CNN, may mga Iraqi na nasaktan sa pag-atake pero inaalam pa kung may nasaktan ding mga Amerikano. Sabi naman ni Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin Jr., walang Pilipinong nasaktan sa pag-atake, ayon sa mga opisyal ng Amerika. Ginawang missile attack matapos mapatay sa airstrike ng US ang isang Iranian military leader sa Iraq. Banta pa ng Iran kung gagantihan sila, sunod nilang aatakihin ang Dubai sa United Arab Emirates at Haifa sa Israel. Dahil sa tumitinding tensyon, itinaas na ng Embahada ng Pilipinas sa level 4 ang alert status sa Iraq. Ang ibig sabihin, mandatory repatriation o sapilitang pagpapauwi. Sa tala ng ating Foreign Affairs Department, mahigit 4,000 Pilipino ang nasa Iraq. Magandang gabi po sa inyong lahat. Muli, ako po si Joe Marsadi ng Embahada ng Pilipinas dito sa Iraq. Noon pong nakalipas na 24 oras, inatasan na po ng ating mahal na Pangulong Duterte ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan ng Pilipinas, kasama na po ang Embahada ng Pilipinas sa Iraq, para ilikas ang mga Pilipino dito sa bansa. Plano ng pamahalaan na umupa ng mga cruise ship sa paglikas ng mga Pilipino, ito'y kung hindi sasapat ang mga C-130 plane at Navy ship ng ating gobyerno. Diba, yung cruise ship naman na laki, can accommodate about 3,500 to 4,000 people. So, kung yun lang naman sa Iraq na 3,000 o 6,000, dalawang cruise ship lang, dito na yun eh. At balikan natin ang mga pangyayaring nagpaigting sa tensyon sa pagitan ng Amerika at Iran. Biyernes noong nakaraang linggo, binulaga ng drone attack ng Amerika ang Baghdad Airport sa Iraq. Patay sa pambobomba ang Iranian military leader na si Qasem Soleimani, isa sa pinakamakapangyarihang opisyal ng Iran. Agad namang inamin ni US President Donald Trump na siyang nag-utos sa pag-atake. Ito'y para pigilan daw ang nakaambang pag-atake ni Soleimani sa mga Amerikano sa Iraq. Pero ang Iran, mariing kinundena ang pagpatay ng Amerika kay Soleimani na tinawag nilang Act of International Terrorism. Nagbabala ang Iran ng paghihiganti. Daan-daang libong Iranian naman ang lumabas sa kalsada at sumama sa pagluluksa sa nasawing military leader sa Iranian capital na Tehran. At sa bayan ng Kerman, ng hometown ni Soleimani, libo-libo rin ang nakiramay sa nakatakdasa ng paglibing ng kanilang dating military leader. Pero naantala ito matapos magkaroon ng stampede na nagresulta sa pagkasawi ng hindi bababa sa 40 individual. Habang ang Amerika pinalakas naman ang kanilang puwersa sa gitnang silangan at nagpadala ng mahigit 3,000 dagdag na tropa. 5 araw matapos mapatay ng Amerika si Soleimani, tinutuon na ng Iran ang pagganti. Ngayon o kanina umaga, inatake ng Iran ang 2 base sa Iraq kung saan nagkakampo ang mga tropang Amerikano. Nakatakdang magbigay ng opisyal na pahayag ngayong araw si Mr. Trump, pero sa kanyang Twitter post, sinabi ng US President, all is well. Pagmamalaki pa niya, we have the most powerful and well-equipped military anywhere in the world by far. Kausapin po natin ngayon si Ryan Mosqueda, isang OFW sa Iraq. Ryan, magandang tanghali sa iyo mula dito sa Pilipinas.
Hi, Ryan. Yes, po. Okay. Ryan. Oh, naririnig mo ako. Okay. Ryan, kamusta ka dyan sa Iraq ngayon? Okay naman po, pero siyempre may mga tension po na nararamdaman dito. Lahat kami dito. Pero okay naman po sa ngayon. Kahit na nagkaroon na ng pag-atake dyan sa Iraq, yung level ba ng inyong pangamba, kayo ba'y nangangamba na ngayon? Mas matindi ba? Actually po, ako personally, mga Pilipino nagkakarami ngayon. Pero dito kasi sa Erbil, medyo wala pa naman pong pagbabago yung nangyari in a daily basis compared sa mga regular days na before nangyari yung incident. So, same pa rin po naman. Pero, yun nga, dahil sa mga updates about sa news, sa nangyari, so medyo nangangamba na rin po. Kasi yung Philippine Embassy actually, yesterday, nag-conduct sila ng live streaming sa YouTube, sa Facebook. In-update nila lahat ng mga Pilipino po. Maganda naman no? Parang lumalabas, Ryan, magandang komunikasyon ng ating embahada sa mga kababayan natin dyan. Ay, opo, ma'am. Regular po yung nila, yung mga pagpo-post na sa page and yung regular na pagbibigyan ng information kung paano sakali sila kontakin. So, update naman po lahat ng Pilipino rito. Oh, very good. Pero, Ryan, ano ba ang trabaho mo dyan at ilang taon ka nandyan sa Iraq? Sa ano po, 5 years na po ako dito. Currently po nag-work ako sa isang NGO. Okay. Recoded po. Yeah. So, Pero bago lang po ako sa recoded. ano yon? Bali, bago lang po ako sa NGO. Sa NGO, I bago think ka. almost one. Pero 5 years na po ako nag na. Oo. Ryan, pwede bang ikwento mo sa amin para mas maintindihan namin, nasaan ka ngayon at gaano ba kalayo yung binombang mga base? So, ako po, andito ako sa Erbil, Kyrgyzstan po. So, medyo yung base na tinry ng Iran na atakihin po is yung Baghdad. So, I'm not sure, kasi parang 9 ata na missiles yun. So, parang sabi sa news na ng Erbil, kasi marami pong USBs dito sa Erbil man. Oo. Ang sabi nga actually, Ryan, higit 100 missile, no? So, malayo ka doon sa pinangyarihan ng pambobomba? Malayo. Malayong malayo. Okay. Ano masasabi mo ngayon dahil nga sa nangyayari dyan ay meron ng mandatory repatriation? Ikaw ba uuwi ka? Well, napag-isipan na po, ma'am. Napag-desisyonan ko na rin sa sarili ko na if ever, uwi talaga kasi walang choice kaysa mamatay tayo dito. Yung pera. Pero nagkaroon po kasi ako ng luckily, nagkaroon po ako ng meeting with the co-founder, yung mga staff kasama ko. Kahapon, nag-meeting po kami sa NGO. And they have plans naman po for us. So, dadalhin nila kami sa Turkey. Tagal din po yung main office namin. If ever. Did you say Turkey, Ryan? Dadalhin kayo sa Turkey? Turkey, yeah. Okay. Yes po. I see. So, kasi... So, I don't know po. Go ahead. Sige, Ryan. So, I don't know po sa ibang Pilipino kasi yung iba, syempre, walang company, walang employees. So, yun ang siguro mag-force repatriate. Parang ang pagkaintindi ko kasi lumalabas dahil meron kang, well, obviously you have an employer, no? Klaro ang posibleng gawin sa inyo na paglikas sakaling kakailanganin. Apo. Actually, yun po yung hinaantay kong update sa NGO. Kasi kung wala po silang plan, so wala ang choice kundi makipag-coordinate po talaga sa embassy para sa pagpapauwi po sa amin. I mean, sa akin. Pero yun nga, luckily po, may good plans yung NGO namin. So, So parang advice po ng Philippine Embassy. Yes po? Parang lumalabas din, Ryan, kung pwede kang pumili, parang gano'n, kung maganda naman ang siguro plano ng NGO para sa iyo, tsaka sa mga kasamahan mo, pwedeng doon ka, or if not, pwede kang pumunta nga
sa pag-repatriate, doon ka sumama sa pag-repatriate sa inyo ng Pilipinas. Ryan, anong sitwasyon ngayon dyan? May kuryente ba? Mahirap ba ang komunikasyon? Ay, okay naman po. Yun nga po, sabi ko nga po, andito po yung pangangamba kasi talagang sa news, ang dami na po talagang updates sa tension na nangyayari. Tapos kahapon lang, ang kami po rito mga Pilipino sa Erbil na nakarinig ng malakas na pagsabog. At yun nga po yung siguro yung nakuha yung news ngayon, yung sa messages po, yun po yun. Pero kung ikumpara po namin itong araw na to, saka yung mga previous before nung wala pang tension, same pa rin po naman. Kaya lang yun nga po. Oo, okay. So sige, Ryan, mag-ingat ka dyan at maraming salamat sa pagtanggap sa aming tawag. Mag-ingat ka dyan. 10 ng mga kababayan natin sa Iraq. Si Ryan Mosqueda. Thank you. At kausapin po natin ngayon, Administrator ng OWA, si Mr. Hans Kakdak. Sir, magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali, Miss Vicky, sa inyong mga tagapanood. Magandang tanghali din po. Alam nyo, sir, inulit-ulit po namin yung inyong apela, kahapon na yung mga kababayan natin sa Iran at sa Iraq ay patuloy na makipag-ugnayan sa embahada natin dyan. Sir, ngayon forced evacuation na po. Ano ho ang ginagawa ng gobyerno? Yes, ngayon, as also announced by Secretary Simato and Secretary Locsin, Secretary Bello, meron ng mas maigting na effort ngayon na pagpapadala ng mga tao sa Middle East, mga areas kung saan kinakailangan ng tulong ng pamahalaan natin. So we know that from the interagency side, Seximato's team has deployed some personnel already. Of course, the DFA is already located where they should, yung embassies natin in Baghdad and Tehran, for instance, and embassies all over the Middle East. We know that there will be rapid response teams to be deployed by both the DFA and the DOLE. We just came from the interagency meeting convened by Secretary Bello, and there he announced that there will be a DOLE contingent already ready. In fact, myself and a few other officials will be headed toward the Middle East very soon. Ganun po. Aalis na po kayo? Yes, we're just, of course, arranging the paperwork to get there. But yes, we are braced to already travel. Myself and Administrator Bernard Olalia and Undersecretary POEA. Claro Arellano to lead a rapid response team in coordination, of course, with the DFA and the interagency teams. Siguro by tomorrow, sir, makakaalis na po kayo? Perhaps tomorrow. Myself, we will just probably have to go through the rituals, the rites with regard to Jeneline Villavende. As we all know, she is arriving later today. I'll just probably conclude those rites until she arrives home safely in Cotabato, and then yes, I will move on to the Middle East. Opo. Again, gaya po ng sinabi ni Sir Hans, ang remains po ni Jeneline Villavende will arrive this afternoon. At ang latest po dyan sa autopsy po na lumabas sa Kuwait ay she died due to heart failure and respiratory failure, sir, due to the injuries she sustained, At kanina nakausap po natin si Secretary Guevara. Ang sabi nga niya, confirming that magkakaroon po, isa sa ilalim muli sa autopsy dito sa Pilipinas ng NBI, ang mga labi ni Jeneline, sir. That's right. We are properly coordinated with Sec Guevara and Director Geran of the NBI. The autopsy will be conducted as soon as she and her family land in General Santos City tomorrow. Sir, balikan ko lang po yung mga ililikas ng mga kababayan natin sa Iraq dahil nga mandatory na po ito. So, how will this be done? Ano ho ang proseso, number one? At if you are at liberty to tell us, saan ho dadalhin yung mga ililikas?
Okay, sa ngayon, of course, there have been discussions as to the points of evacuation, staging points, etc. Yes, as I am not quite at liberty to disclose the details, but we know for sure that with the directive of the President, the Coast Guard and the AFP, Secretary Roy Simatu, have the necessary resources in place. For instance, we've been informed by the Coast Guard that they are ready. They had sent a vessel already, which is geared up to bring Filipinos home. So I can't disclose too much, Pinky, for obvious reasons, security reasons mainly. But yes, rest assured, may mga points. I was in a meeting in DFA yesterday and in the meeting today at the Dole, and certain points, crisis management teams, crisis management processes are already in place and ready to be implemented. Sir, papaano ho yung mga kababayan natin na posibleng ayaw umalis, kahit na po sinasabi ng mandatory repatriation? Well, we will have to continue to convince them. Of course, the unfortunate incidents this morning in bases in Iraq might be able to hasten their decision making in terms of pag-alis na nila doon sa Iraq, for instance. But we will continue to convince. That's why patuloy ang ating panawagan for Filipino citizens, whether or not they are decided to go, just to make themselves known. Head count of Filipinos, names of Filipinos with them, including their dependents and family members, where they are located, contact info. Please reach out to the Philippine embassies in Baghdad and Tehran. And of course, we had already given the OWA and Dole hotlines 1348 and 1349. At patuloy po namin i-flash sa screen mamaya, sir, yung mga hotlines na maaari nilang tawagan. Maraming salamat po sa inyo at mag-ingat din po kayo, OWA Administrator Hans Kakdak. Thank you, sir. Sa mga Pilipino pong nasa Iraq, kung kayo'y nangangamba sa inyong kaligtasan at gusto nang makauwi ng Pilipinas, maaari po kayong makipag-ugnayan sa mga otoridad gamit ang contact details na ayan po, naka-flash sa inyong mga screen. Nakahanda ang Philippine Embassy sa Baghdad para tulungan kayo. Nariyan po ang kanilang telephone numbers, email at Facebook account. Maaari rin po kayong tumawag sa hotline ng Labor Department o kaya ng Overseas Workers Welfare Administration na sinabi po kanina ni Sir Hans, no? Pwede rin po kayong makipag-ugnayan sa kanilang mga social media accounts at ulit-ulitin po natin ang kanilang apela. Makipag-ugnayan po sa ating embahada, kahit daw po ibigay lang ang inyong mga pangalan, ang inyong address at telephone number para po merong, kumbaga, database ang ating mga officials dyan po sa Iran at Iraq. Tiniyak naman ng Justice Department na walang Pilipino sa bansa na papayagang makalipad sa mga posibleng danger zone sa Middle East. Sa programang The Source, sinabi ni Justice Secretary Menardo Guevara na nasa mandato naman ito ng Bureau of Immigration na isang ahensyang nasa ilalim ng DOJ. The DOJ, through the Commission or the Bureau of Immigration, rather, is the one who will make some control on the matter of Filipinos going to the dangerous areas. So it's really more on controlling the number of people who may go there to the possible war zones. So through the Bureau of Immigration. At susunod, Nadine Lustre, binatikos ni Jobert Sukal dito kung bakit. Alamin sa pagbabalik ng balitaan sa CNN Philippines.
remember this? Reunion, please. Hotel in Puerto Galera? Let me check on Trivago. Room for 4? 2.5 a night? Highly unlikely. Oh, wait. Wow! Guys, check this out. With Trivago, I can search and compare prices for a hotel that fits our needs and get a great deal. Hotel Trivago. Bago ang traslasyon ng itim na Nazareno bukas, dagsana ang mga deboto sa Quirino Grandstand sa Maynila para sa tradisyonal na pahalik. Makibalita tayo sa aming correspondent na si Chrissy Di Matula. Chrissy, kamusta na ang sitwasyon dyan? Pinky, buti na lang ay medyo makulimlim dito ngayon sa Quirino Grandstand dahil habang tumatagal ay pahaba ng pahaba ang pila para sa pahalik ng Poong Nazareno. Meron namang iba na piniling mag-overnight para sa inaabangang traslasyon bukas. Tulad na lang ng mag-asawang si Mateo at Ellen Fermeza na may dalang halos life-size image ng Poong Nazareno. Galing pa sila at ilan sa kanilang mga kapitbahay sa Cavite. Ayon kay Mateo, 10 taon na silang deboto at nagpagawa sila ng sarili nilang replika matapos maging cancer-free ang kanyang asawa. Nung nagkaroon siya ng adrenal tumor, sinabihan na siya ng doktor na wala ka na tsansa kasi yung sakit mo. So, yung ginawa sa kanya noon, inopera sa rito hanggang labas lahat dyan. Tapos sabi niya sa akin, ilagay mo lang maliit na senyor na saniro dito. Kahit pa paano, cancer survival sa ano niya. Ang ilan naman, Pinky, ay dito na natulog mula Lunes para raw maiwasan na nila ang matinding traffic mula sa kanilang probinsya. Ayon sa mga nakausap natin na matagal ng deboto, mas mabilis ang usad ng pila para sa pahalik ngayong taon kumpara sa mga lumipas na taon. Lunes pa lang nandito na ang imahen at inumpisahan na ang pahalik. Milyon-milyong deboto ang dumadalo sa traslasyon kada taon. Ito ay ang paglilipat ng Poong Nazareno sa permanente nitong tirahan sa Quiapo Church mula Quirino Grandstand. Noong 2019, umabot ng 21 hours ang prosesyon. Para sa karagdagang seguridad, merong 541 personnel mula PNP, Army at Coast Guard ang nakadeploy ngayong araw. Pinky? Maraming salamat, Chrissy Di Matulak live mula sa Quirino Grandstand sa Maynila. Tutukan po ang aming special coverage sa Traslasyon 2020 bukas na magsisimula ng alas 5 ng umaga. Kinwestiyon ni Justice Secretary Menardo Guevara ang datos na ginamit ni Vice President Leni Robredo para sabihing palpak ang war on drugs ng pamahalaan. Itinanggi rin niya na wala silang hinahabol na malalaking drug lord. At sa issue po ng water concessionaires, may pasilip ang kalihim sa mga ilalaman ng bagong kontrata. Narito ang report. Di sang-ayon si Justice Secretary Menardo Guevara sa naging pahayag ni Vice President Leni Robredo na palpak ang gera kontra droga ng gobyerno. Sa programang The Source, sinabi ni Guevara na hindi niya alam kung saan nanggaling ang datos ni Robredo. Assuming that the parameters are correct, talagang may kababaan yung 1%. No? But that doesn't mean that the whole campaign is a failure. Because patuloy naman yan, it's an ongoing thing. Ipinagmalaki pa nga ng kalihim ang anyay mataas na success rate sa mahigit 200,000 drug cases na hawak ng Justice Department. 72,000 more or less have resulted in convictions. That includes those convictions as a result of plea bargaining for the relatively minor offenses. So the success rate of the prosecution with respect to drugs is something like 80%. Right. Giit pa ni Guevara, meron din silang nahuling mga big-time drug lord taliwas sa sinabi ng pangalawang Pangulo. We have cases pending in court involving these people. If you will remember, these personalities like Peter Go Lim, Kerwin Espinosa, Peter Ko, the Parauhinog siblings, Mark Taguba, Jimmy Guban, Chen Julong, the magnetic lifter cases, Asherto, if you remember, Fajardo, etc. Those are people who are connected big time with illegal drug cases.
Kamakailan, lumabas ang balita hinggil sa entry ban ng Estados Unidos kontra mga individual na umano'y sangkot sa pagkakadetine kay Senador Laila de Lima. Pero ayon kay Guevara, hindi siya natatakot na masama rito. I really don't mind. You know, it's a prerogative on the part of the U.S. Government whom to bar or whom to allow entry. They don't even have to refer to all of this U.S. Senate resolution because that's their prerogative. Samantala, isa rin sa inilalatag ngayon ng DOJ at ng Office of the Solicitor General ang isang bagong kontrata para sa mga water concessionaire sa Metro Manila. Pero ayon kay Guevara, sa ngayon ay hindi pa ito natatapos. Kailan ho kaya lalabas ng contract na to? Secretary Dominguez told me that we may engage the consultancy services of certain ADB experts to guide us on the matter of yung sa financial and economic aspects of rate setting and other issues there. So I would say that maybe a period of 6 months would be probably enough. Idinatalya rin ni Guevara ang ilang probisyon na anya ay dapat baguhin sa magiging bagong kontrata. Number one in my list will be that provision preventing or prohibiting the government from interfering in the rate setting mechanism. So this rate setting mechanism is purely between the water concessionaire and the MWSS regulatory office, which is a creation of the contract itself. They are illegal, they are unconstitutional because it deprives the government of its power to exercise its police power. So as far as this government is concerned, those are invalid provisions. At kung sakaling walang mapagkasunduan ng gobyerno at water concessionaires, may ibinigay ding mga posibleng mangyari ang kalihim. The other way is really to take ownership from the private concessionaires with payment of just compensation in the interest of national welfare or national defense as provided for by the Constitution. In which case, if the government, upon payment of just compensation, transfers ownership from the private concessionaires to the government, then the matter can now be open to other players. Mapapanood ang buong panayam kay Secretary Menardo Guevara sa The Source mamayang 2:00 ng hapon at 7:30 ng gabi. Breaking news po dito sa CNN Philippines, bumagsak ang isang eroplano ng Ukrainian airline pagkaalis sa isang airport sa Iran. Muli, isang Ukrainian airline plane na may daladalang 180 passengers at crew ay nag-crash matapos ang takeoff sa Tehran, Iran. At manatili po sa CNN Philippines para sa karagdagang detalye hinggil sa balitang ito. Iniimbestigahan ngayon ng ABS-CBN ang radio host na si Jobert Sucaldito dahil sa pambatikos umano niya kay Nadine Lustre. Sa tweet ni ABS-CBN News Head Jing Reyes, kinumpirma niyang iniimbestigahan ang mga sensitibo umanong pahayag ni Jobert tungkol sa mental health ni Nadine, bagay na sineseryoso ng network. Kumalat sa social media ang post ni Jobert na dinedepensahan ng entertainment writer na si Ricky Lo tungkol umano sa hiwalayan ng Jadine. Sinabi pa ni Jobert, ni-research ni Ricky ang lahat ng isinulat nito tungkol kay Nadine. Ayon pa kay Jobert, dapat tumawag si Nadine kay Ricky kung sa tingin niya ay na-offend siya at hindi dapat naging sarkastiko. Matatandang naging usap-usapan ng artikulo ni Ricky na kinukumpirma ang breakup ni Nadine at James Reid. Kasunod naman ito ang Instagram stories ni Nadine na itinanggi ang isinulat ni Ricky. At yan ang kabuuan ng balitaan ngayong Miyerkules, January 8, 2020. Ako po si Pinky Webb. Hanggang bukas. Magandang tanghali. Ito ay kayamanan nating Pilipino. Lechon, ang simbolo ng tagumpay sa kultura ng Pilipino.